GCash to GrabPay. Paano nga ba magpadala ng pera from GCash to Grab Wallet online lang? By the way, kung first time mo sa channel na to at gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Ito yung GCash app ko kung saan pwede na akong mag-transfer kaagad. Tap ko tong transfer. Dito sa bandang baba, pwede mong pagpilian yung bangko. Pero wala dito yung Grab, so tap ko tong view all. Search natin yung Grab, which is ito siya, GrabPay. Next, kompletihin naman natin lahat to. I-enter ko yung amount na gusto kong ipadala, let's say 5,000. I-check nyo nga rin pala kung pasok dun sa available balance nyo, which is makikita naman dito sa bandang baba. Ang maximum nga pala ay 50,000 pesos at powered to ng InstaPay. Ibig sabihin, instant yung perang padala, magre-reflect agad doon sa Grab. Ilagay dito kung sino yung owner nung Grab account. Next naman, account number. Para sa GrabPay, yung phone number na nakalink dun sa GrabPay, yung magiging account number. So, lagay ko dito yung cellphone number. Sa send receipt to, email address yung nakalagay dito. Optional siya. Ibig sabihin, pwede nyo i-delete yung nakikita nyo dito. Sa akin, hindi na. Tap ko tong send money. By the way, merong 15 pesos na charge for this transaction. I-review lahat ng details. So, mababawas yung 5,000 na pinadala plus 15 pesos for service fee. Check ko tong I confirm the details and then tap ko na tong pay na button. Next ay hihingan kayo ng authentication code. I-check nyo yung papasok na text sa inyo from GCash mismo. So i-enter ko dito yung code na na-receive ko. Tap ko yung submit. And ito na, bank transfer is being processed. Pwede nyo tong i-share dun sa taong pinagpadalhan ninyo. Pwedeng via Skype or Messenger or Telegram or yung iba pang pwede. Also, pwede nyo rin itong i-download sa device ninyo para nga naman may kopya kayo. Pwede nyo rin i-check yung transaction history ninyo para makita ninyo talaga na nag-reflect na yung transaction dito. Ito yung nangyari kanina, GCash to GrabPay. So, ganun kadali mag-transfer from GCash to Grab. Pwede nyo nang i-double check doon sa pinagpadalhan kung naging successful ba. Kung nagkaroon ng kahit na anumang issue, pwede mag-raise or mag-report sa GCash. Pero kami pinakitang hiwalay na tutorial video kung paano yan gawin. Pwede nyo i-check itong nasa video sa baba. Sana makatulong. See you sa mga next videos. Bye-bye!